Yun. Up. Napalo nung ano niya, hanggang ngayon nung pwedeng darana. Ah, nung pwedeng paano nung inom. Kain mo yan. Salamat. Tonel. Salamat ka, Bendilo. ah, Bendilo. kuya, Kung kaya. Lemongrass. inuman niya. Alam niyo. Napakalim na ako. Hindi na silap ko. Ako pa yun, magkakain ko. Magkakain ko yung ulo. Up. Laban, laban. Laban, laban. Laban, laban. Laban, laban. October 12. Ngayon, October 13. Hindi pa ano, tapi tinata. 13. 30-40 na. 13 nga yun eh. October 12, mali. October kapon. 13 ngayon. Wow, October 13 tama ngayon eh. So, ngayon po ay October 13. Ito po ay panglabing dalawa. Panglabing dalawang therapy. 12 days. 12 days pala. 13 ngayon. Lakas ang dito ah. Man. Hey. Muli ah. Lakas ang dito mo. Yan. Ano ba yan? Iyak lah ya? Ya. Lakas ang dito niya. Ya habibi bibiling. Nyadar. Najunar. Najunar. Ano ka yan? Nakapagdod. Yan. Doon ka. Ay, 110. Hindi matas na din ah. 110. Over 80. Okay yan. Kukuhin kayo. Kukuhin ba na Junar?
Dara, hindi makita, Dara, hindi makita. Magbaba sa sigundan. Kundan, magbasa ka. Sa bago na daan. Balik. Dito lang. Sa Mateo. Ay. Dara. May mga ano ka na pala nito, may mga ano? May mga ano pala, may mga guideline ka na dyan, no? Pagbalik kayong kay, Wow. hindi lahat ng tumatawag sa atin, ng tumatawag sa akin, Panginoon ay papasok sa karya ng langit. Kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang nagsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't ang iyong pangalan ay nangaral kami, nagpapalayas ng mga demonyo at gumagawa ng mga himala. Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong gumagawa ng kasamaan. Amen. Amen. Now, Pray da? Ano pray? sige, mali, Panginoon, magpasalamat po kami sa araw na ito. Patuloy mo lamang po yung bless sa bawat isa sa amin, Panginoon. Panginoon, po inyo po si John. Alam po, Panginoon, wala naman po imposible sa inyo. Ito po ay hindi gusto. Hingin po ako ng tawad, Panginoon. I-bless niyo po kami lahat ng araw ito, Panginoon, pati itong bahay na ito, Panginoon. Kayo po ang bahala sa amin. Nagayon niyo po si Michael Pern. Nilatay niyo po sa kanyang pagludahin at nawa po, Panginoon, lahat ang hinahawakan niya ay gumagaling. Ito po ang samot dalangin namin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Group. Naputi yung bago. Group. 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 Ini laban bak na. Ini laban na. Na. Saan galing ba? Ha? Saan galing? Usap mo. Sumahap ka. Minta ng kalakas, o yun na. Ako, bisa palit kayo. Kaya pamalit mo. Mukhata, limang mukhata na din, may ako siyang nilay. Ang pangawang. Mga di siya. Problema, nasa magiging siya. Mga siya kasipal. Basta na kaya, basta normal yan. Kaya po, particular nila, Mr. Ay, Diyos ko, ang parang nagsipang ko na hindi ako parang gagal. Diyos ko, balbala nila itong lamesa, may alibo ito. Kaya tutulog kaya lamesa niya, kaya sa lamin niya. Pagaling ang ganyan, masiguro. Kira ka ba? Ano kayo din? Kasi ito kayo ito. May gulot siya. Parang lakas. Ganyan. Ganyan mo lang. Ito mga 5, 6, 7, Bayan namin lang na ako yung batis. 50. Hold. 1, 2, 3, 4,
Bap, sandali. Ito one. Sa Two, mga sarili mo yun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hold, 10. Up, 1, Oh, talaga. 3, Ito yan yung katawan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 50. Bap. Lagi bap. Ha? Mas ka bap? Libat ka man ha? Alas na siya. Jesus. Ang panida. Naglinis ka nga wang. Wang doon yung sa mula niya. Ulit ang gate niya. Doon niya. Tanang gawin mo ba ang pinasaw? Nagsusus ka man nila. Nagsusus. Yan luluyo niya. Bap, ne. Sandali bap. Sige mo nga sa galing nga. Alam ko si Bigang Lord. Sige mo kang garang Eden. Bisa akong galing nga mo. Sige mo kayo kaya. Pero may sarili mo Ayun, nito sige na. mo. Eh. Di ba lang nga din ito? Yan. Di ba lang niya? Buba na si Papa nakabain mo. Paano yan? Ba? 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 Oo. Nga ba? Kung maka nito lang.
gagawa ganyan ka. Ayan na. Ah. Ready? Teka. Kaya tabihan niyo na lang. Lulok ka. Lulok ka. Yan. Ayan. Alam. Si ini dito ba sa'yo? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 6, Sila yun, bakit pa siya mga... Pasal may nesto ba lang? Regular. Mabilis ng 85, gala yung painawan, hindi ko puro. Laganas yan. Sa lubog, kaya po kita. Kaya di ata na ito pera. Kanya malang yan, sa tiba na dadala babo di kaya. Kaya di na ako dadala. Dadala. Kaya namin na yun yung bandindam. Bawal niya makakayan. Tagusal yan. Yan. Kinbabo, hindi kaya man niya kaya. Yan, pero kaya kasal. Sentro. Tapos sa Tacros, diretso yun. Diretso yun. Kaya nakaliri ko kaya ni. Tapos si Banya na Ang mga bawal problema. na lang kaya, truck. Motor pwede lang. Turkotsi. Or wheels bawal dala. Pumando dapat. Lumapad niya niya sa Megawa yan. Lagasa, matang gambing. Naramdaman mo, lang na sorto ata. Kurande yata na eh. Pupulido ka lang yun eh, oh. Pupulido ka na eh. Ito, pinaguliyan, nagapa. Kaya rin na, yung nagapak yan. Wala mo natin mga burugan eh, akarimaya kayo, sana mo natin yung nakbag. Natin yung take. Sa luwan matay, kaya mo na ako. Nalangin niya ako. Gusto mo makamagising ng panahon. Nalangin niya ako. Dati yung mga manuguya, yun.
katuang tinataya lang sa automuan. Nabay siya. Ngayon niya. Wow, hari na ba siya? Muna pula na lang. Ngayon niya tayo makapost mga GBB na yun kay. Post na niya. Yo, cuma pala. Nakapal. Ocho? Wah, Anak ito ang sarili mo. hindi katuang ko. Orang ano ko tumungkol ka eh. Yo, cuma. 50 kilos, 400 yan. Mga nakita. Medyo na. Daan man nasit ka, hoy. Daan na may makuritang kita, oh. Yung mga singin ng obvious, bata-bata na. Mapay-gulay yung mal. Gulay, mal. Ah, gulay. Gulay na lang mo yata. Medyo na. Sebab? Ha? Next ka ba? Diba? Isang galing? Ha? Galing ka man yan? Oo pala. Galing ka pala. Bisa Medyo ka. na. Nakutan. Sa ibang galing. Dan, alam mo. Saan naman? Marami. Pinala. Tuner. Dito ka. Galing. Eh.
lang sana biglang tinigdokan, inuklok na. Kaya may nipa pa. Medyo na. Ito. Namita pa nyo naman po. Kung tapingin niya. Saka mamuskus niya. Nalibog ka. Minsan niya nalibog ko lang. Pagka-jurat, hindi ka niya. Tanong kang gulay na yun na. Tanong kang gulay kang gulot.